Dito tayo kay Sir Jesus. Ayun oh. Si Sir Jesus sitting pretty pa rin nandito. Magkano sir? 120. Medyo malalaki ngayon sir ha. Ayun oh, Rhode Island. Meron bang ibang lahi ngayon sir? Oo, black astronaut po yung iba. Black Astrolog yung iba. Saka PBR. PBR. Ayun oh. So halo-halo to mga kadudski. 120 pare-pareha sir. Ayun oh. Ito si sir, legit tong mga benta nila sir. Ayun, Sir Jesus. Sir, thank you sir. Okay. Ayun oh, si sir, nandito mga tropa. Ayun, ikot tayo dito si Sir Nestor. Ay ma'am, ay, ma'am nandito si ma'am ano? Mama. Pangalan nila ma'am Isabel Dasa. Ayun, si ma'am Isabel. Inisip ko na naman yung pangalan ni ma'am Isabel. At tagal ko hindi nakita si ma'am Isabel. Hindi kayo pumunta dito. Oo. Ma'am, magkano ngayon sa ano nyo? Ay, 600 na yun. 600 isa. Isa. Ayun, malalaki to. Oo, malalaking klase yan. Mga kadudski, mura na to. 600, malalaki. Yan ay 500. Ito naman, Yung maliliit. ay ito may medyo maliit to, 500. Pero malaki pa rin oh. 250 yung ano, babae. 250 yung babae, yung maliliit, yung ano. Barako 500 saka 600. Ito oversize to. Ito talagang malalaking klase yan. Ano mga Lalaki. maganda. Ito sa Tapos, sir, ma'am. ano na, yung nagisa na yan, na binta na yung mga babae. Magkano? Yan, 800 lang. 800. Sa gansa ma'am. Sa ganso, 25 parin. Dalawang parin ito. Ayun oh. Pabula, madam. Ayan oh. Sa kalapati. Ay kalapati. Isang daan. Ay talaga mura kalapati. Ay nag-iisa na lang yung native. Magkano ma'am? 250. Ayan may buyer. 400. 500. Pero 600. Ayun oh. Ayun maraming. Ayun oh. Mag-shoutout kayo sir. Mga tropa natin. Eh. Sila sir. Ay, ayan, thank you sir. Baka may shoutout kayo sir, mga tropa. Wala, okay. Ayos. Ayan, sige ma'am. Thank you ma'am ha. Ayan. Go, go. So yung mga kadudski, ikot muna tayo dito. Tanong tayo dito. Ayan oh. Sir, okay lang sir, pwede magtanong? Magkano sir? 1.5 sir. 1.5 isa. Tatlo. Trio pala to, 1.5. Bawas pa. May bawas pa. Ayun o. 1.5 lang. Ito sir, sa ano yun sir? Parakit ka sir no? 400 lang. 400. Paris na rin. Ito sir, bantam nyo. 400 sir. 400. Tapos dito sir, bato-bato. Nope. Hindi ba ito? Ito, iba pala to. Magkano to sir? 300. Isa. Ayun no. Ay sibong pa, may inakay pa. Ayun no. Thank you sir ah. Okay. Ayun no, nandun si Sir Bong oh. Nagbibenta. Ngayon ikot pa tayo dito, meron pa rin dito. Magkano ma'am? 120. Anong na ito ma'am? Native siya. Native pala to. Ayun, 120 so. Medyo bata pa to. Ayun. Thank you ma'am ha. Ayan si Ma'am Mildred oh. Ito, meron din dito magagandang klaseng ano, pang show. Ayan oh, kaso wala yung may-ari. Pero siguro. Ayun. Magkano sa kalapati niyo sir? 4.5 lahat yan. Up? 4.5 lahat na. Ano pa? Pati kulong 4.5. Ayun oh. Pinapapakyaw na pala ni sir to. 4.5 kasama na kulungan mga kadudski. Yan oh. Ayan oh. Daming mga klase to. Mga pang show. Magagandang klase. Ito Homer yata ito eh. Ayan oh. May mga frill dito mga kadudski. 4.5 yan. Kasama na kulungan. Thank you sir ah. Okay. Ayun mga kadudski.
Kadulski, talagang bagsak na talagang mga pamurahan ng kalapate. Kanina nga merong tig 50 lang. Ayan, sigurado. Ito sir, magkano sir? 700 pares. Anong lahi ito sir? Yan yung Oriental, trail ba yun? Ayun classic Oriental, ganun no. Ayun 700 pares. Ito, pag ganito 200 isa. Ayun, mas mura. Ito talaga mas mahal. Oh, bago. Anong lahi yun sir? Homer ba yan? Hindi. Yan, Homer yan. Motherman Beauty. Ayun 700 lang Talagang mura na talaga ang kalapati. Carmelo, thank you Ayos. Wala nang paninda si sir, naubos na. Wala na, ubus na. Magandang presto ngayon ni sir Mabilis lang pag mura, mabilis lang. Ayun Sir, magkano ngayon? Dito, 230. 230. Nangiilog na. Paitlogin na, 230 lang. Ito sir, Parehas lang. parehas lang, 230. Yun May parehas lang. Pare-parehas 230. Mura na kasi paitlogin na. Saka pag ganitong layo na, Pauwi na. Ayun pag may pala, Lalo na gumabag. pag may, mura na lang, patinitid. Ganun. So yung mga Kadulski, tip nila sir. Pag may, medyo bumababa talaga pala ang presyo. Ayun Sir, kanya ba? Magkano sir dito? Para Thailand. 250 sir. 250 isa na lang. Ayun Mga lalaki na yan, hindi na lang babae yan. Ayun 250 Thank you Okay. Okay. Ayun, ikot tayo. Nandito pala si Sir Buddy. Magkano rabbit sir ngayon? Ayan, 300 lang. Pwede na. 300. Ayun Sa ito sir? Ano? 300 din. 300 din. Ayun mga Kadulski. Mura talaga dito kay Sir Buddy. Pagka gusto yung Martin. Martinez. Ito. Ayun Magkano sir? 300 lang. Isa. Ayun mga Kadulski. Ito. Mahirap hanapin to. Mahirap hanapin to. Martinez. 700 lang. Ba't babae lang lalaki, hindi pwede mag-alaga ng Martin. Hindi raw. Bakit? Ibubugin ka. Ibubugin ka. Kung nag-aalaga, ito sa babae raw. Ay, hindi pala babayero. Sa mga babayero dyan, bawal ang Martinez. Bawal yung babae raw, hindi pwede mag-alaga ng Martin. Sa rabbit ka na lang. Sir, sa rabbit, magkano? Yan, 500. 500. Ayun, Ayun. Iposador, yung mayaman to kasi maraming binta. Ayun. Ito sir, sa Gilipig. Yan, 350. 350. Uy. Uy, bangon, dito si Kadutski. Akala ko, nagpapahinga na. 350 lang. Ayun Kalapati sir. Pag maganda, pwedeng maglugi. Ayun Kalapati sir, magkano? Ayan. May 300, mayroong 250. Ayun 150, 300, ibang klase. Sigmurin, mahal yan, 300. Ayun, yung basta ibang mga rare color, mas mahal. Ito sir, may pato kayo maliit. Oh, yan, sandal lang. Sandaan na lang, ayun Laki na yan, Mura na yan. Vision mo yan. Mura to mga Kadulski. Oh. Makikita nyo mamaya sa video. Mas mura to, 100. Ayun basta kay Sir Buddy, mura. Ayun Sir, thank you. Okay. Magkano sir? 200 lang to. Native sir, no? Sir, sa ano nyo? Sa aso nyo? Magkano po sir? Itong barbun, balbun. 400. Itong isa sir, parehas din. Anong may lahi ba to sir? Lahing kriminal yan. Lahing kriminal. Lahi. Ito, kung may unay. Ito sir ha. Okay. Ayan dito. Ito maraming Ito may ito sila ano bang klase nito? Ayun Ay may pusa sila ma'am ngayon Ayun Bago to mga Kadulski, may pusa. Nagalit na siya Doggy. Doggy. Huwag kang magagalit. Ayun Dito tayo kay Sir JR.
Oh, dadalawa na lang ang available. Sold out. Ang dami na benta ni sir ngayon. Swerte. Magkano sir? 1.5. 1.5 tsaka ito, 700. 700. Ayun no. Sir, thank you. Okay, sige. Okay. Ayun ha. Din ang posting. Ayun, may buyer oh. Lovely 170. Ayun. So yung mga kadudski. Ayun, nandito si Sir Apollo. Yun, may nabentahan. Karabit sir, magkano? Sarapit na boss. Kwan, bigay ko na lang ng 700 pares boss. 700 pares. Ayun oh. Ayan po. Yan mga kakatil po. Ito, maganda to. Ayan po. Mga kwan po yan. Mga Spitz Terrier po. Spitz Terrier. 1K na lang po para magkinisan. 1K, mabilisan lang mga kadudski. Ayan, daming pagpipilian. Dahil magbibilan dyan. Ayun oh. Tapos dito sir, Ayan po. Dito, bali tatlo yung kwan dyan. Mongrel Labrador po. mongrel, ito. Opo. Kwan yan po. Astin lang yan na malaki. Astin lang ito. Magkano dito sir? 700 po yan sir. 700. Ayun oh. Yung mga Tas mix ito. na Mongrel Labrador po is 1.5. 1.5. Ito sir, yung maliit. Ano yan? Yan yung po yung anak ng aso po yan sir. Yung chihuahua. Opo. Mini pin. 2 months. Yun oh. Magkano to sir? Vaccine na po. 7K. 7K. With Ano sir? vaccine. Babae, lalaki? Lalaki. Grabe yung ganda oh. Palit lang yan. On hands lang yan. Para Ayun siyang oh. pick up. Parang dagana lang oh. Yan yung mga packet ano sir? Yes. Ayun oh. 7K sir. 7K. Lalaki. 8K po yung female. Ayun oh, meron rin palang female si sir nito. Oh, hindi lang yung female. Kasi order na. Ayun. Di may chihuahua sila eh. Ayun oh. Ayun, may mga mamimili. Ayun. Ayun oh, bili mo na ating. Magkano dito sir? Ito, 500 na lang pares. Pares, 500. Para kids. Para kit. Okay, sir. Thank you sir. Thank you. Okay. Ayun oh. Oh. Nandito si Sir Rod. Na-timingan na naman natin. Merienda mura. Merienda. Yung kambing ko. Ayun oh. 5 bed, last price, 5.5. Ayun oh. 5.5 na lang. Hindi na ano. Last price mga kadudki, 5.5. Puro inahin yan, inahin. Puro inahin pa. Ayun oh. Ano sir, may lahi to no? May lahi, may lahi. May lahi. 5.5 na lang mga kadudki oh. 5.5. Ayun oh. Tapos, Tapos, pangwi. yun sir. Kasi malaki, yung may lahi, 9,000. 9K yun. Ayun mga kadudki, 9K. Ito sir, mataba. 6.5. Ito maganda to mga kadudki pa. Pang ano? Pang handa. Ayun oh. 5,000 na lang yan, 5,000. Dito sir, 5,000. Ayun mga kadudki. 5,000 lang dito ma. Yung magina na 11,000. Ito 7K. Ayun, ito maganda. Dalawa na. Dalawa pa anak. Ito maganda to mga kadudki kasi maganda lahi. Dalawa kong mga anak. Ayun oh. Ayos. Dito sir, 3,000 isa. 3,000 naman dito. Mga maliliit. Ayun oh. So yung mga kadudki. Siyempre, kay Sir Rod, may bawas pa sir, basta sure buyer. Ayun oh. Basta kay Sir Rod, may bawas pa. Sir, thank you. Okay. Magaganda to. Ito malalaki to. Ewan ko kung anong lahi nito. Magkano dito sir? Ito binili. Magkano kuha niya sir? Nakipag-stop lang ako. Ay, swap. Sa Albino, Apiting yan. Anong lahi niya sir? Sandaron. Sa ito, English carrier. Sinap pala to ni sir. Ayun mga katuski. Ito sir, binibenta niya. Apiting yan. Ano to sir? Apiting yan, guinea pig. Guinea pig. Yun pala, lahi rin pala yun. Magkano sir? 700 na. 700. Ano yun sir, babae na lang? Lalaki. Lalaki. Ayun oh. Tapos ito sir, sa inyo rin? Ay, sa kanila. Joey. Ayun, kay Boss Joey pala to. Ayun oh. So yung maganda to mga kadudski, ibang klase to. Hindi pala binibenta sir, si Max sir. Sige sir, thank you. Ayun oh, ito si Sir Mel, ito yung ano, legit na ano, nagbebenta ng ano, mga Taiwan bird. Meron silang mga Taiwan bird. Ayun mga kadudski oh, may benta silang mga sing-sing sa mga syempre food supplement. Ayun.
legit na Taiwan bird kay Sir Mel. Sir, thank you. Okay. Ayun oh. Ito oh. Meron din dito kaso wala yung may-ari oh. Ganda oh. Mama, pero lagi nakikit na. Ayun, nandito sila ma'am, saka si Sir. Ma'am, kamusta? Ma'am, magkano ngayon? 250 po. 250 na lang ngayon. Mga Rhode Island, 250. 250 na lang po yan. 300. Oh, 300 ito. Doon lang natira. Ayun, oh, ito kanina maraming bumibili dito. Pinapakyaw. Tapos lang yung babae. Ayun, no. Magandang benta nila, ma'am. Kasi magaganda rin yung mga ano eh. Mga line nila eh. Ayun, oh. Puro mga vaccinated pala to. 3 beses na po itong nabaksinan kaya Kaya malayo. garantisado na rin yung bibiling may Oo. quality yung bibili nila. Magkano, ma'am? Ay, may bawas pa? May bawas ka. May bawas pa. Ayun, oh. 250 na nga lang. May bawas pa. Saan ka pa? Ayun. Yes, sir. Thank you, ma'am. Okay. Ayun, oh. Ayun, dito. Meron pa rin ano. Ito si Sir Rod. Meron ano. Sir, magkano, sir? Gala. Kasawa, 1.5. 1.5. Ayun. Kay Sir Rod pa rin pala to. 1.5. Ayun. Mga gansa. Ito, ang daming kalapati rito. Mantikilig TikTok. Sarap mo dyan. Ibang pao. Ayun. Ayun, oh. Sir Jun. Hey. Okay na, sir. Okay na, okay na. Sir, sa inyo? Oh, lahat yan, okay yan. Daming magkano, sir? Depende sa itsura, depende sa klase. May 150, may 130, may 150, may 100. Ayun, oh. Oo. 100 bakas. Oh, may 200 din, depende sa klase. Sa ano, sir? Bantam. Bantam, pag maganda, pag sexy, 1,000. Ayun, oh. Pag hindi sexy, 1.5. Basta sexy dito, kaya Oh, sir 1K na Jun. lang. Pero, Pagkursunada ko, libre. ayun, oh. Tumanag na naman si Sir Jun. Sir. Sa tuta ko, ano? 1.5. 1.5. na labrador. Ayun. Yung mga iba, sir. Japanese Spitz. 2 speed na rin. Ito. Magkano? 1.3. 1.3. Yung puti, sir. 1.5. 1.5. 1K. 1K. Ayun yun, no? Eh, yan ako, may aspin ako, ayan o. Ano na, presyong pamigay, 300 na lang yan. 300. Mura. Presyong pamigay, 300. Aspin. Asong Pinoy. Ayan, oh. At ang Jody 6. Ayan, nagbebenta pa si Sir Jun. Babalikan natin sila mamaya. For the meantime, dito muna tayo. Dito, merong pugo, bago to. Sir, magkano, sir? 18, yun o, 18 lang, isang piraso. Ito, pugo to. Nangingitlog ka to, sir? Ayan, o. Basta marami, babawasan ko pa. Oh, may bawas pa pagka maramihan. Sir, sapato nyo, sir? Yung matanda, 550. 550, ayun, malalaki. Yung maliliit, ayun ko. Bata 450. Ayun, o. Ayos. Yung babae, Ay, ito, sir. 250 lang. Ayun, o. Kaya mga kadudgi, 250 lang yan. Pagka yung matatanda, barako, 550, 450. Ayun, kay Sir Tirso. Sir, thank you. Okay. Sir, sa manok, sir, magkano? 300. Ayun, pili ka na lang dyan, 300. Ayun, o. Pwede tayo madala. Ayun, may bibili. Shout out dyan sa mga taga-Cavite, sa mga pamilya ko. Sa mga anak ko, I love you mga anak. Nandito lang si papa nyo. Naghanap buhay. Ayun, o. Siyempre. Mag-aaral kayo mabuti. Ayun, o. Tayo, siyempre. Sige, sir, thank you. Thank you, welcome, welcome. Ayos. Ikaw, nanginginig pa. Ayun, o. Ayun, o. Sir Bing Bong. Nandito. Bigyan ng jacket. Shout out. 1, 2, 3, go! Pa-shout out nga pala sa nanay ko. Emily Heterosa. Get Wilson. Ayun, o. Nandito ako nagpupursige magbinta ng kambing. Para sa inyo, nay. Ayun, o. Get Wilson, Nay. Ayun, o. Ayun, o. Every Saturday po, 3 o'clock ng hapon, madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali. Ayun. Maaga. Ayun, o. Ayun, si Sir Butch. Na malengke, walang dala. Ayun, o. Si Sir Butch. Ayun, o. So yung mga
Kadulski, natapos na tayong umikot. Siyempre yung presyohan, ganun pa rin mga Kadulski. May tumaas, may bumaba. Pero in general, okay pa rin yung mga presyo. So sa mga slashers naman natin mga katropa, may mga bago rin mga breeds na nakita natin. So talagang okay talaga pumunta dito sa San Carlos City tuwing Saturday, tuwing Sabado. 2 beses na yan! 3 AM meron na raw, sabi ni Sir June. Madaling araw pa lang punta na kayo dito para makarami kayo ng ikot at makapamili ng magagandang hayop at pets na mabibili. So, till my next vlog mga Kadulski. Thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga Kadulski. Siyempre, bawal pa rin ang tamahan. Peace dudes!